your place on fire. Let's get higher. Please don't forget to subscribe and click the bell button to be updated. Paano naipapasa ang coronavirus disease 2019? Naipapasa ito sa pamamagitan ng direct contact, paglanghap ng droplets mula sa bumahing o umubo na tao na may sakit. Pwedeng tumalsik ang droplets mula 3 hanggang 6 na talampakan. Posibleng makuha ang virus kapag nahawakan ng droplets pagkatapos ay hawak sa mata o kaya sa ilong. Kahit wala pang sintomas, pwede nang maipasa ang sakit. Kaya, mahalaga ang kalinisan at kaalaman para sakit ay maiwasan.